matatakam pag iyong natikman. Ika'y mapapaan. Ito'y likha ng Diyos sa ating munting bayan. Mahalin natin ang yamang kalikasan. Ito'y likha ng Diyos sa ating munting bayan. Ingatan natin at ating alagaan. Pag minsan nga dito'y daming dumadayo, ang iba'y estudyanteng galing ibang distrito. Pag iyong tanungin kung anong gagawin, ang isda pong ito'y experiment namin. Dito sa aming bayan ng Banwa ang mauyay, lang matatagpuan ng isdang sinarapan. Kahit di pa luto, ika'y matatakam pag iyong tinikman. Ika'y mapapaan. Ito'y likha ng Diyos sa ating munting bayan. Mahalin natin ang yamang kalikasan. Ito'y likha ng Diyos sa ating munting bayan. Ingatan natin at ating alaga.